Kailan ba ako nagka-love life? Ganito kasi, may nagugustuhan ako. Matagal ko na siyang gusto kaso hindi pwede. OMG, si Ate Shara ba? OMG, gulo to. Sira, hindi no way. Saka parang kapatid ko na yung boyfriend niya. Eh, diba? Sino nga? Basta, ayun, gusto ko siya. Actually, liligawan ko na nga sana kaso may nauna na. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Oh, Jen! Nandiyan ka na pala. Halika, kain ka na. Happy birthday, te. Uy, sensya ka na sa gift ko, ah. Grabe daming tao, no? Oo nga eh. Kaya kumain ka na at tulungan mo ako mag-asikaso sa kanila. Sige, te. Si Kuya Lawrence. Ay naku, mamaya pa yun. Eh, alam mo naman yun, napaka-traffic dun sa nilipatan nila ng asawa niya. Ay naku, nandito na pala yung pinakahihintay ko. CJ! Ben! Happy birthday, Shara. Happy birthday, Shara! Thank you. Eh, buti naman nakarating kayo. O, nasan si Brian? Yung masugid mong manliligaw. Andun, nagpa-park lang. Nga pala, CJ, Ben, si Jen, kapatid ko. Hi, Jen. Nice to meet you. Hi, Jen. Oh, shake hands lang, walang holding hands. Teka, Jen, nasan pala si Josh? Ate, malilate lang daw konti. Yung kababatang mo yun. Akala mo napakalayo ng bahay. O siya, sige na, tara. Kain na tayo. Oh, tingnan mo Facebook niyang si Josh. Oo, nakita ko na, ate. May girlfriend na pala siya. May nalalaman pa siyang pa-confess at iyak-iyak. Tapos, didalhan ka pa ng bulaklak at pizza. Anyari? Ate Shara, binasid ko naman siya eh. Magre-reklamo pa ba ako? Alam mo kasi, nanghihinayang ako sa friendship ninyo. Eh, bata pa lang kayo, magkaibigan na kayo eh. Tapos biglang aamin siya sa'yo at porket sinabi mo lang na friends lang kayo after a month, ayan, abay may girlfriend na. Iintindihan ko naman si Josh, ate. In fact, hindi ko sinagot yun kasi alam kong, basta, siraulo siya. Pero alam ko naman, ramdam kong minahal niya ako. Pero hindi ko lang kasi kayang tumbasan yun kasi nga, kilala ko yung ugali nun. Takot ako. Ay, basta ako, nanghihinayang ako sa friendship ninyo. Eh, mabuti na nga lang at naging close mo rin yung mga workmate kong si CJ at Ben. Pati yung boyfriend kong si Brian. Eh, at least marami kang bodyguard. Sa dalas ba naman nila dito sa bahay, ate? Sana pag nagkatrabaho na ako, no, magkaroon ako ng mga ganong kababait at ka-gentleman na workmate. Oo naman. Magkakaroon ka niyan, basta wag ka lang suplada. Eh, teka, baka naman pinopormahan ka ng dalawang mokong na yun, ha? Sabihin mo lang sa akin. Nako, te, hindi ah. More than a year ko na sila kilala, pero wala naman akong nararamdaman. Text-text lang, ganon. Tsaka, di ba minsan may kasama kayong mga babaeng ka-opisina? Eh, hindi ba nila pinopormahan yung mga yun? Yun na nga yung pinagtataka ko. Eh, baka nga yung si CJ at Ben ang nagliligawan. Bromance, ganun. Hindi noon siguro, ate. Sayang ang gwapo naman nila pareho. Lalo na si CJ. Eh, gwapo nga. Eh, baka gwapo rin yung hanap. Ay, nako. Subukan ka lang nilang pormahan. Alam mo, nasa-sense ko naman na may gusto sila sa iyo eh. Siguro nahihiya lang sa akin.
Aba, gustuhin yata ang utol ko. Hindi man tayo supermodel o beauty queen sa ganda, manang-mana ka sa akin. Crush ng bayan, di ba? Ate, iba yung level ng confidence mo, ha? Gusto ko yan. Pero te, salamat, ha? Naman, alam mo, parang baby girl ka na rin namin ni Kuya kasi nga nasa abroad sila mama at papa. Sayang nga lang at kinailangan ng bumukod ni Kuya dahil nag-asawa na siya. Oo nga, ate. Kakamiss rin si Kuya, no? Halos lahat kasi ng kamag-anak natin nasa ibang bansa na rin. Kaya ayan, tayong dalawa na lang talaga dito, no? Oo nga Kaya kahit papaano, namimiss ko rin si Josh. Kasi nga, kahit ganoon yun, binabantayan at nirerespeto ka naman niya. Kaya payo ko lang rin sa'yo. Hindi dahil gustuhin ka, oo ka lang ng oo. Sana panindigan mo yung pagiging choosy mo, ha? Oo naman, ate. Mahal na kaya ako sa'yo. Ang tagal nga bago mo sinagot yung si Brian. Di ba parang last year ka pa niya nililigawan? Well, oo. Pero case-to-case basis yan, ha? May mga tao rin naman na once na niligawan ka na, hindi mo na kailangan pigilan ng feelings mo. Sa akin ang importante lang, nakilala mo ng mabuti at syempre, dadaan mo na sa screening ko at ni Kuya Lawrence mo. Oo na, ate. Ikaw pa ba? Pagpapasahin ko rin ang resume, ha? Hello? Ven? Hi. Musta dyan? Okay lang. Wala lang. Gusto ko lang marinig yung boses mo. Hindi pala sapat yung text-text lang, no? Oo naman. Teka, parang may nagdo-doorbell CJ? Hi Jen. Napadaan lang ako para ihatid tong hiniram na hard drive ng ate mo. Sige, wait lang. Ven, tawag ka na lang ulit, ha. Andito kasi si CJ. Bye. CJ, umalis kasi si Ate Shara. Ganun ba? Okay lang. Iaabot ko lang naman to. Mauna na ako. Sige. Sure ka ba? Oo, nakakaya kasi. Hindi ako sanay na wala yung ate mo dito. Grabe ka naman. Hindi ako nangangain ng tao, no? Baka gusto mong, magmerienda muna? Parating na rin naman yun. Diyan na lang tayo sa veranda para hindi ka mailang sa akin. Sige. Sige, kukuha lang ako na maiinom, ha? At saka... Di na. Okay lang, kakamerienda ko lang rin Sige. Sino ba yung kausap mo sa phone? Si Ven ba? Oo. Madalas ba kayo magkausap? Hindi naman. Every weekend lang pag walang pasok. Tsaka di ba kada Friday night nandito kayo sa amin. Kaya ayun, doon ko lang kayo nakikita. Ganun ba? Yung Josh pala. Parang di na namin siya nakakasama dito pag Friday Magkaaway ba kayo? Hindi naman. May nangyari lang kaya ayan, hindi na siya nakakapunta dito. May nangyari? Ano kasi, nanligaw kasi bigla. Syempre, ang tagal na namin magkaibigan. Kabisado ko na kung paano siya pagdating sa relasyon mo. Naku naman, nakakatakot naman pala manligaw sa'yo. Pag nakilatis mo muna bilang kaibigan. Hindi naman. Syempre, hindi ko naman matatanggi. Malapit si Josh sa puso ko. Bata pa lang kami, friends sa kami nun. Pero yun lang kasi yung kaya ko talagang i-offer sa kanya. Sana nga mabalik yung dati naming friendship Sana wag na. Ha? Wala. So si Ven, ano naman yung pinag-text nun sa'yo? Iba ka pala pag wala si ate, ha? Parang ang dami mong tanong sa akin. Actually, komportable ako sa ate mo. Di lang ako komportable sa BF niya. Kahit tropa ko yun, lakas kasi mga asar nun Kaya pag nandito kami sa bahay nyo, halos di lang kita kinakausap. Ano ka ba? Yung magjowang yun? Wala kasi silang ibang maasar kung hindi tayo lang Akala nga ni Ate Shara, may gusto ka sa akin. Pati na rin si Ven, may gusto daw. Ang ganda ko naman, di ba? Maganda ka naman talaga Ano? Wala. Basta, ingat ka dun kay Ven Alam mo namang kahit ilang months na silang break ng GF niya, hindi pa rin nakakamove on yung babae. Baka mamaya, makita ka naming sinasabunutan ka. Ito naman, para magka-text at magkausap lang Ikaw rin naman minsan nagte-text sa akin Walang mali siya dun. Akala mo lang wala. Hoy! Kanina ka pa bulong-bulong dyan andyan na pala si ate. Malayo pa lang, kita ko na yung pata niya Hoy!
Anong ginagawa mo dito? Tsaka anong pata sinasabi mo dyan, Jen? Wala ate. Sabi ko sana patatim yung ulam natin. Anong ginagawa mo dito, CJ? Hindi ka man lang nagdala ng pagkain. Steven, pag nagpupunta dito, may dala palagi yun. Grabe. Naghatid lang ako ng hard drive. Kailangan may pamerienda, ganun. Oo naman. Teka, anong hard drive? Di ba sabi ko kahapon, hindi na ako hihiram? Nakahiram na kasi ako kay Vin. Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko. Oh, nasan yung BF mo? Andun, umuwi sa kanila. Na-bad trip sa akin eh. Naglakad tuloy ako ng di oras. Sige na, mauna na ako. Dumaan lang talaga ako. Hoy, Brian! Bilisan mo nga magluto dyan. Grabe ka talaga sa boyfriend mo, Shara, ano? Love ako niyan. Kaya okay lang yan sa kanya. Tsaka lambingan lang namin yun, no? Ikaw kasi, maghanap ka ng lalambingin, ano? Bakla ka ba? Ang angas ng tanong mo, ha? Hindi ako bakla. May nagugustuhan ako matagal na, kaso ayoko masira yung friendship namin, eh. Sa bagay. Pero di nga, hindi ka bakla. Ang galing mo kasi gumiling-giling, mga ganong galawan, no? Hindi nga. Siyempre, bukod sa work natin, sumasideline akong choreographer. Kaya ganun talaga ako kumilos, lalo na pag nagsasayaw. Hay nako. Basta, tanggap kita kahit ano ka pa. I'm sure, tanggap ka rin ng mga kaibigan natin. Sira, nasan pala utol mo? Ikaw bakit mo hinahanap yon? Nandun sa loob, bisi-bisihan. Wala, masama bang magtanong? Hindi naman. Napapansin ko kasi, lagi ka nalang nagpupunta dito kesyo may dadalhin ka, may hihiramin. Tapos, lagi ko na kayo naaabutan nag-uusap sa veranda. Shh, anong meron ha? Ito naman, isang taong ko nang kilala yung utol mo. Kung may plano ako, sana noon ko pa ginawa. Well, as long as hindi masamang plano, okay lang naman. Pero di nga, yung totoo, may gusto ka ba sa utol kong si Jen? Ano ka ba? Ang ingay mo, baka marinig ka nun. Teka, nasa na pala si Ven? Sorry guys, nalate ako. Wow, yan ang gusto ko sa'yo eh. May dala ka palaging pagkain. Ay, syempre naman eh. Bigating ka ngayon, may pa-donuts ka na. Ano to? Suhol. Suhol saan? Shara, huwag ka sanang magalit. Pero gusto ko sanang ligawan si Jen. Ano pare? Teka. Bakit ikaw nagre-react? Ben? Sure ka ba? Bakit naman? Di ka ba boto sa akin? Well, mabait ka naman, alam ko yon. Pero akala ko, itong si CJ ang mas may gusto sa utol ko. Si CJ? Hindi yan. Imposible. Di ba pare? Oo. Ay nako, feeling ko ang tanda ko na dahil sa akin pa nagpapaalam para manligaw. Eto, kausapin mo kuya namin, idadial ko na, teka lang. Teka lang naman Ito naman si Shara nakakabigla. Ven, thanks pala sa treat mo ha. Nag-enjoy ako sa movie. Walang anuman. Nag-enjoy akong kasama ka. Talaga? Enjoy rin naman akong kasama ka. Tsaka, ngayon lang kita nakasama nang wala yung ate at future brother-in-law mo. Bakit? Enjoy naman tayo tuwing Friday pag tumatambay kayo sa amin ha. Tsaka nakakalabas rin naman tayo ng magkakasama. Iba kasi pag nakakasama kita eh. Pag nasusolo kita, gaya ngayon. Ven, hindi kita gets. Jen, I like you. Sa totoo lang, una pa lang kitang makita noon, sabi ko, sayang, may GF na ako. Kasi kung wala, liligawan na kita noon pa. Kaya lang, committed lang ako noon eh. Nag-commit ako sa babaeng, niloko rin ako. Kaya pinalipas ko pang ilan pang buwan. At eto ako ngayon, finally, naamin ko na sa'yo. Pero Vin... Di ko alam kung ano magiging resulta nitong ginawa ko. Pero gusto ko lang malaman mo na gusto kita. At sana bigyan mo ako ng chance na patunayan yun sa'yo. Actually, narinig ko kayo ni ate na nag-uusap ng isang araw. Pero hindi ko naman nakalain na seryoso ka pala dun.
Nagpaalam ako sa ate mo kung pwede ba kitang ligawan. Nagpaalam na rin ako sa Kuya Lawrence mo. At okay naman sa kanila. Ikaw na lang. Approval mo na lang ang hinihintay ko. Pero Ven, sorry. Ngayon palang sinasabi ko sa'yo na mas gusto ko na magkaibigan lang tayo. Jen, just give me this chance please. Pagbigyan mo ako. Hayaan mong ligawan kita. O CJ, nag-iisa ka sa sila ate. Ayun, nag-overtime. Nalipat na kasi ako sa ibang team. Sabi ng ate mo, mauna na raw ako dito. Okay lang ba? O gusto mo doon na lang ako sa veranda maghintay? Okay lang, ano ka ba? Jen, I heard na nanliligaw daw sa'yo si Ven. Oo, ewan ko dun. Biglang nagtanong sa akin kung pwede ba daw siya manligaw. So, anong sabi mo? Sabi ko sa kanya, kaibigan lang yung tingin ko sa kanya. Still, nag-insist pa rin siya to court me. So, may chance ba? Mas makulit ka pa magtanong kaysa sa ate ko, ha? Hindi naman. Nung weekend pa kasi kita gustong tawagan kaso iniisip ko baka magkasama kayo ni Ven. Ano naman kung magkasama kami? Alam mo, si Ven, matagal ka nang gusto noon. I'm sure ayaw niyang malaman na may iba ka pang kausap na guy bukod sa kanya. Di ba magbe-best friends naman tayo? So wala namang kaso doon. Tsaka medyo na-sense ko nga na may gusto siya. Buti pa siya napansin mo. Ayan na naman sa pagbulong to eh. Sorry. Sige na, pasok ka na doon. Hintayin ko na lang dito si ate mo, ha? Ay, ngayon na lang tayo nakapag-shopping ulit, ha? O kumusta naman yung kapatid kong sobrang haba ng buhok? Malalagas na kamo ang hair ko sa sobrang tiyaga ni Ven. Oo nga eh. Ikaw gaya-gaya ka, ha? O sa paano? Isang taon ka na pala niyang nililigawan, sasagutin mo na ba? Ate, sinabi ko naman sa kanya na wala akong feelings, di ba? Umpisa pa lang alam niya na yun eh. Pero nagpumilit siyang manligaw, di ba? Ano bang kulang kay Ben? Mabait, gentleman, gwapo rin naman. Ate, walang kulang. Pero wala kasi akong feeling sa kanya. Gaganyan-ganyan ka mamaya pag umayaw na sa'yo yun, tsaka kahahabol-habol. Siguro. Anong meron sa inyo ni CJ? Siya na ba ang bagong best friend mo, ha? Kami ni CJ, sobrang magkasundo kami, ate. Baka naman kasi dahil kay CJ kaya hindi mo masagot yung si Vin. Ate huwag ganyan. Ikaw pa mismo yung gagawa ng gulo sa dalawang yun eh. Tayo lang naman nakakaalam. Promise, hindi ko sasabihin. So, do you like CJ? Ate, ano ka ba? Hindi. Tsaka, di ba robot yun? Hindi yung nagkakagusto. Yun ang gwapong dancer na hindi babaero. Ay naku, ang arte-arte nito. Bakit ba push ka ng push na magka-love life ako, ha? Hayaan mo muna ako makagraduate ate sa college. Graduating na ako. Wow! So ako pa ang BI, ha? Nagtatanong lang naman ako. Ang kulit mo kasi. Kasi nga ang ganda mo. Kaya nga pikang-pika sa'yo yung mga babae kong office mates pag nagpupunta sila sa bahay. Kasi alam nilang kabog na kabog ang beauty mo. Kanino ka pa ba magmamana kung hindi sa akin, di ba? Ewan ko sa'yo, ate. Mamili na lang tayo. Teka lang, magre-retouch lang ako. Pahiram nga nung maganda mong salamin. Bili-bili rin kasi ng sariling salamin. Ito naman, napakadamot. Ako naman nagregalo nito sa'yo, ha? At, ay! Ano ba yan, ate? Ayan, basag na yung salamin ko. Hala, hindi mo man lang itanong kung nasugatan ako. Mas concerned ka pa sa mirror na to? Wala ka naman kasing sugat, ate. Paano na yan? Pwede ko pa bang ayusin to? Wag na. Ibibili na lang kita ng bago. Malas daw mabasagan at mas malas magtago ng gamit na basag. CJ, aga mo Wala naman.
May tinuruan kasi akong group malapit lang dito. Eto, may dala akong breakfast. Talaga, alam mo sa tagal na natin magkakilala, hindi pa kita nakitang sumayaw. Ngayon ka lang rin nagdala ng breakfast. As in. Grabe ito. Nasaan ate mo? Kasama si Brian, nag-jogging kuno. Tapos magbo-buffet naman after. Tara, pasok. Okay lang ba? Parang namang hindi natambay dito In fairness ang sarap nitong dalawang breakfast. Ba talaga lasa ng libre, no? Masarap ba? Siyempre, ganun talaga, lalo na pag minsan lang man libre. Teka, musta na pala kayo ni Ven? Okay lang. Ayun, liligaw pa rin. Ang tiyagaan niya naman sa'yo, ano? Oo nga Ako na nga mismo nagsasabi na tama na. Kasi ako talaga yung nagmumukhang paasa tuloy. Hindi ka naman paasa Teka, bakit ba love life ko na lang laging topic? Ikaw, kamusta? Ako? Kailan ba ako nagka-love life? Si Jay, mamin ka nga. Alam mo, matatanggap naman namin kung ano Kung bakla ako. Hindi nga. Ano ka ba? Ganito kasi. May nagugustuhan ako. Matagal ko na siyang gusto kaso hindi pwede. OMG. Si Ate Shara ba? OMG, gulo to. Sira. Hindi, no? No way. Saka parang kapatid ko na yung boyfriend niya. Diba? Sino nga? Basta. Ayun, gusto ko siya. Actually, liligawan ko na nga sana kaso may nauna na. Actually, liligawan ko na nga sana kaso may nauna na. May nauna? Sino ba nga yun? Si Hazel ba yung ka-opisina nyo? Hindi. Basta, hayaan mo na yun. Okay na ako na friends lang kami. Manhid kasi yun Manhid ba o ikaw lang ang kulang sa paramdam? Sa palagay ko, di naman ako nagkulang Pero siguro, ang mali ko lang mabagal ako masyado. Ay, wait hello, Ven. Hi, Jen. Musta? Nasaan ka? Andito sa bahay. Ay, ganun ba? Punta ako dyan mamaya, ha? Sige. Tamang-tama, andito rin si CJ At pakisabi sa kanya, hintayin niya ako, ha? Jen, alam ko nakukulitan ka na sa akin. Pero sana, hayaan mo pa rin na ligawan kita, ha? Mamaya na tayo mag-usap, okay? Tayin ka namin dito. Jen! Jen, nilibuksan mo yung pinto, dali! Jen! Si Jay? Ryan, ba't andito kayo lahat? Jen! Si Ben! Si Ben inatake sa puso! Ano bang hinihintay? Punta na natin sa ospital! Wala na siya. Jen, patay na siya. Patay na si Ben. Paano? Si ate, kausap ko lang siya kahapon Dapat nga susunod pa siya dito sa bahay. Kaso hindi na siya nag-text. Ate, posible ko ka na magbiro, ate. Patay na talaga si Ben. Diyan, wala na siya. Di ba kahapon sabi niya, hihintayin natin siya. Bakit ganun? Siya itong hindi nakapaghintay. Hindi ito totoo. Hindi pwede. Panaginip lang to. Panaginip lang to. Grabe, no? Ilang buwan na rin mula nung namatay si Ben. Pero lungkot na lungkot pa rin ako. CJ, Ate Shara. Ano pa nga ba? Nasa huli ang pagsasisi. Ate, ngayon ko lang na-realize. Mahal ko pala si Ben. Mahal? O nagsisisi ka? Well, kahit naman makonfirm mo yan, wala na Patay na siya dyan. Nakakalungkot lang. Namatay siya nang hindi nalalaman yung feelings mo. Na may nararamdaman ka pala for him.
Hindi lang talaga ako sure kung itong love na to dahil nga sa pagsisisi ko na hindi ko siya sinagot. O itong love na ito ay matagal ko nang nararamdaman pero dinidinay ko lang. Ang hirap. Wait, kuha lang ako ng tubig. Balik na lang ako. Hoy, si Jay ang tahimik mo yata. Tsaka bakit parang paiyak ka na rin? Huwag mo sabihin mahal mo rin si Ven. Sira ka talaga. Manira ka ng moment eh. Hala nga, umiiyak ka nga. Hala siya. Wait. Picturean ko, send ko kay Brian. Malapit na siya dito pero baka bigla kang tumahan eh. Teka lang. Wag na. Sira ka. Malungkot lang ako. Bakit nga? Kasi laging wala sa timing. Ang alin? Shara, I like your sister. Since day one, gusto ko siya pero it took me 1 year para makaipon ng courage na ligawan siya. At nung magpapaalam na ako sa'yo, bigla namang naligaw si Ven. At kahit nakita ko na wala siyang pag-asa, hinayaan ko lang. Pero paano na ngayon? Patay na si Ven pero di ko pa rin mahanap yung timing na mag-confess kay Jen. Teka, ano? Naku, sinasabi ko na nga, be. Natiis mo yan ng ganun katagal? Oo, Shara. Natiis ko. Tiniis ko. Sabi ko na nga panay-dinay ka pa noon Paano naman kasi di ko rin matansya kung type siya ni Ven kasi ayaw niyo mag-usap na dalawa. Nag-uusap kami ni Ven pero hindi tungkol kay Jen. So paano na yan? Mahal ni baby sister si Ven. Goodbye na lang uli sa chance mo. Ewan ko. Si Cupido kasi dalawa kaming tinarget Si Jen, pinana niya para ma-inlove sa iba. Ako naman, pinana at ayun. Ang lakas ng tama ko sa utol mo. Ay, pag-ibig nga naman. Kaya alam mo, hindi ko rin maire-recommend sa iba na tularan ako na 1 year nagpaligaw. Kasi alam mo, maikli ang buhay Si baby sister, nagsisisi na hindi niya man lang na-inform si Ven na may feelings pala siya. Ikaw naman, nagsisisi kasi mabagal ka. Ang hirap kaya ng ganito. Nagmahal ako sa taong di naman ako gusto. Na kahit anong pagpapansin ko, alam ko namang kaibigan lang ang tingin niya sa akin. Alam mo ba lahat ng excuse? Naisip ko makadaan lang dito. Kulang na lang, pati rice cooker niyo hiramin ko Ano yung mahal-mahal na yan? Tsaka ano ka mo, rice cooker? Wala. Itong si CJ, pahiram daw ng rice cooker kasi nasira yung rice cooker nila. Itong si Ate Shara talaga. Sabi 7:00 kami magkikita. Anong oras na Jen, anong binubulong-bulong mo dyan? CJ, nakagulot ka naman. Anong ginagawa mo dito? Bibilhan ko lang si mama ng pizza. Request niya ikaw? Bait mo naman pala talagang anak. Hinihintay ko si Ate Shara. Naku, di ka ba niya nasabihan? OT sila ngayon. Ha? Ito si Ate talaga. Gusto mo, sama ka na lang sa amin? Naku, wag na. Nakakahiya. Ano ka ba? Mabait naman yung family ko. Saka, kilala nila si ate mo. Kasi minsan, tumambay ka man doon nila Brian. Pero kahit na. Sama ka na. Mag-dinner ka na lang din, hatid kita. Paalam kita sa ate mo. So, kumusta naman ang meet the parents kagabi? Huh? Di ba nagpunta ka sa bahay nila CJ kagabi? Oo, pero nag-dinner lang. Bait ng mami niya, no? Oo, mabait yun si tita. Kumusta? Boto ba sila sa'yo? Ate, ano bang pinagsasabi mo? Teka lang hello CJ. Hello, Shara. Uy, huwag ka magsasabi ng kung ano-ano ka dyan, Please lang. Oo na, hindi ko sasabihin na gustong-gusto. Ano ba, Shara? Na gustong-gusto ko ng chocolates.
Oo, pakisabi kay Brian yun. Yun ang gusto ko ha. Oo, sige. Bye. Si CJ? Oo, binabaan ko na. Walang kwenta kausap eh. Lagi mo inaaway yun. Di naman. Talagang parang kapatid ko na yun kasi nga close rin sila ng boyfriend ko. Ano na? Kailan na tayo bibili ng graduation dress mo? Ay, ang ate ko, excited na masyado talaga, no? Oo naman. Para pag nagpakasal na kami ni Brian, hindi ako mangangamba kung may panggastos ka ba. Alam mo, ang bad mo, ate. So, ganon, iiwan mo na ako. Ano ka ba, Jen? Hindi pwedeng forever ka kay ate, no? Mag-boyfriend ka na kasi. Kung noon binabawalan kita, ngayon ipagtutulakan pa kita. Hayaan mo, ate. Kahit madeds ako ng single, promise, happy pa rin ako. Alam mo ang problema sa'yo? Manhid ka kasi. Malay mo, may nagpapapansin sa'yo, ayaw mo lang pansinin. Sino? Ewan ko. Ikaw lang makakasagot niyan. Hi Jen, good morning. Napadaan lang ako para ibalik to sa ate mo. Sige, bigay ko na lang to sa kanya. Okay, sige. Alis na ako. Wait, tara sa loob. Kape ka muna. Pababa na rin si Ate Shara eh. Hindi na. Hoy CJ, huwag ka na maarte dyan. Pasok ka na. Sige. O ano, kumusta na yung nililigawan mo? Ano na? Teka, nililigawan? Ano yan, CJ, Hindi ka na nagkukwento sa akin, Nako, huwag kang makinig dyan sa ate mo. Oh, yung nililigawan mong kliyente. Yung sinusuyo natin, gano'n. Kliyente naman pala. Kala ko binata na si CJ eh. Sus, nagbinata pero torpe pa rin. Ate, nahawa ka na sa pagbulong-bulong ni CJ, Ay, wait. Nag-bake nga pala ako ng cookies. Kukunin ko muna, Psst. Ano ka ba? Nakakainip ha? Ano ka ba, Shara? Hindi pa ito yung tamang timing na hinihintay ko. Ano pa pala? Ligawin niyang kapatid ko, no? Akala mo ba ikaw lang lalaki sa mundo? Oo na. Gets na kita. Kikilos na nga ho, future hipag. Aba, manligaw ka muna. Tsaka tayo magkaalaman kung magiging bayaw nga kita, no? Halika na dito, lapit ka sa stage. May magpe-perform kasi. Oo, teka lang kasi ate. Nakadress kasi ako. Hirap kaya gumalaw. Eto, nakagraduate lang, nag-inarte na. Pero ang saya nito, ano? Yung sinalihan mong school org, may pag-graduation party. Oh, ayan na. Ayan na yung next dance number. Bakit ka ba kasi excited? Ay, ano naman kung... teka, si CJ yun Go, CJ! Uy, cheer mo naman. Kaya? Ano ka ba? Ayun na, palapit na sa'yo. Hala, aakit ka yata sa Jen. stage. Teka, ano to? Akit ka na, huwag ka na maarte. Dali na. Jen, para sa yung sayaw na to. Pero bago yun, Jen, pwede ba kitang ligawan? Pero CJ... Shh! Jen, give me this chance. Matagal ko na itong hinihintay. Una pa lang kitang nakita. Gandang-ganda na ako sa'yo. Pero itong feelings ko, di ko alam paano ito nagsimula. Basta, nagising ako isang araw na ikaw yung nasa isip at sa puso ko. Kaso tuwing susubukan kong liligawan ka, may ibang nauna sa akin. Pero CJ... Tama na usap, sayaw na! Sagutin mo na yan, sister! Sagutin mo na yan! By your nails, I see you head over heels. I feel like you deserve it. There's no pressure. We can do whatever makes you comfortable. Yeah, I could float your boat. Oh, CJ, ang aga mo Oo, na-miss kasi kita kaagad eh. Talaga naman. Pasok ka na. Si ate, nasa gym lang kasama si Brian. CJ, sorry kagabi na umuwi kami agad. Nabigla lang kasi talaga ako eh. Sorry rin dahil nabigla kita. Hindi ko naman kasi alam na wala ka palang stage fright. Talagang sa harap pa talaga ng maraming tao. Oo, performer kasi ako, di ba?
Yung side lang kasi ni CJ bilang office mate ni Shara at friend mo, yun lang nakikita mo. Pero itong side ko bilang dancer at itong side ko na patay sa'yo, ngayon mo lang nakita. CJ, ang awkward lang kasi biruin mo. Nakikita mo ako ng ganito kaaga. Wala pang ayos. Wala pang ang hilamos. Malay ko ba na may gusto ka pala sa akin? Ang weird talaga. Ano ka ba, Jen? Yan nga ang gusto ko sa'yo eh. Natural ka, walang arte, ubod pa ng bait, at masarap kausap. CJ. Gaya ng sinasabi ko kagabi, give me this chance. Liligawan kita. Gagawin kong lahat para ma-prove yung feelings ko sa'yo. Sige, pero sa isang kondisyon. Ano naman yun? Kahit ano. Sasayaw ka pag nagkikita tayo. Yun lang? Oo ba? Jen, congrats ulit ha. Regular ka na sa work. Galing ha? Congrats din. Congrats saan? Congrats sa girlfriend mo. Ha? Ako may girlfriend? Masamang biro yan, Jen ha? Oo, may girlfriend ka na. Jen, ikaw lang kaisa-isang babae sa buhay ko. Gusto mo, sayawan pa kita dito. Huwag na, mamaya ka na sumayaw. Alam kong pagod ka na kada kita natin nagsasayaw ka. Kaya ako nasabing may GF ka na kasi sinasagot na kita. Talaga? Oo, CJ. I love you. Sorry kung sobrang tagal ng paghihintay mo sa akin, ha. Sorry kung hindi ko agad napansin yung feelings mo. Jen, thank you, ha. Sobrang saya ko. Akala ko habang buhay mo na ako, hindi papansinin. Akala ko habang buhay na lang ako mag-i-exist sa buhay mo bilang kaibigan mo. Oo nga kasi. Sinasagot na kita. Bakit ba parang ayaw mo pang maniwala? Kasi sino ba naman ako? Isang hamak na taong nagmamahal sa'yo na handang ipagsigawan sa mundo. Kung gaano kita kamahal. Takot nga lang akong ligawan ka kasi baka itaboy mo lang ako, pero eto, sinasagot mo na ako. Oo na nga, kaya kumalma ka na, ha? Kalma na. GF mo na ako, boyfriend na kita. I love you, Jen. I love you so much. I love you, Jen! Umiyak. Today's the day na. Kasi di pa ako ready. Ano ka ba naman, ate? Tingnan mo ang ganda-ganda mo. Matagal mo na rin hinintay itong araw na to, di ba? Oo, pero kahit na hindi ko akalain may iyak pa rin ako. Basta ate, tandaan mo. Ano man ang mangyari, dito lang ako, ha? At alam kong andyan ka lang rin naman for me. Kasi ikaw ang forever ate ko. Ito naman, lalo mo akong pinaiiyak eh. Teka nga, bakit pa ako nagdadrama? Ikaw ang bride. Nagtataka nga ako eh. Kulang na lang ikaw yung magsuot nitong wedding gown ko eh. Kasi di ko naman akalain na ganoon yung kamahal ng isa't isa para magpakasal, no? Ate naman, alam mo namang marami kami sinayang na time. Tsaka tinanong kita kung gusto mo mauna, ayaw mo naman. Ay, ewan. Nakakalabuan pa nga kami ni Brian eh, pero yung sa inyo ni CJ, malinaw na malinaw. Kaya tara na at siguradong hinihintay ka na ng groom mo. Yes, ate, sobrang excited na ako. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.